Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magluluto ako ng chocolate cake in a pan. Gagamit lang ako ng medyo makapal na non-sticky pan at lulutuin ko siya sa gas stove. Pero mas maganda guys kung electric na lutuan ang gamit natin para mas pantay ang init sa ating pan. Pero ngayon ang available lang dito sa bahay ay gas stove kaya okay na rin yun. Bali gagamit lang tayo ng 2 itlog, 1/3 cup of Nesquick chocolate powder, pwede rin ang unsweetened cocoa powder, 80 gram of butter, 1/2 cup of sugar, 3/4 cup of flour, 1 teaspoon of baking powder, 250 ml of evap milk. Guys, paki-check na lang ng complete list of ingredients sa ating description box. Ilagay na natin ang butter. Guys, kailangan yung apoy natin mahina lang dapat para hindi masunog ang ating mixture. Yan, inangat ko siya guys kasi medyo nabubuo yung itlog. Masyado na siguro siyang mainit. Kaya, yan, yung technique, angatin natin at haluin lang ng mabuti. Ilagay na natin ang flour. Bale, na-mix ko na ang baking powder sa ating flour. Kailangan yun guys para pantay ang pag-alsa ng ating cake. Ilagay na rin natin ang evap milk at i-mix lang natin. Minutes na guys at i-check na natin ang ating mixture. Ayan. Kailangan lang natin ng toothpick
Medyo malambot pa siya guys. So, kailangan pa natin siyang lutuin ng 2 minutes. Ayan, i-check na natin. Okay na to guys. Medyo may sumasama pang mixture sa ating toothpick, pero okay lang yan. I-set aside lang natin at takpan at maluluto pa yung ating cake dun sa natitirang init ng ating pan. Ngayon naman guys, ay gagawa tayo ng chocolate frosting. Kailangan lang natin ng 1 teaspoon of vanilla, 3 tablespoon of Nesquick powder or cocoa powder, 2 tablespoon of flour, 3 tablespoon of sugar, 40 gram of butter, 200 ml of chocolate drink, chocolate milk drink. Ito yung brand na ginamit ko guys, Almaray. Pwede naman guys kahit anong brand na gusto nyo. Tusok-tusukin lang natin ang ating cake para magkaroon siya ng butas. At bubuhusan natin siya ng chocolate milk drink. Mga 80 to 100 ml or kalahati nitong isang pack. Ginagawa natin to guys para maging fudgy or moist ang ating cake. Gawin na natin ang chocolate frosting. Mainit na ang pan at ilagay na natin ang chocolate milk drink. Kailangan guys, mahina lang yung apoy natin. Guys, pag ganito na yung itsura ng ating frosting, tsaka pa lang natin doon ilalagay ang ating butter. Konting halo na lang guys at ready na ang ating chocolate.
ang